Ikaw na, yan nga. Sira po. Gurano po ang saro? Gis po. Ah, Dracula kaya. May violet, may orange. May tiyan. May sapal. Sa polo, asaro. Sa pulo. Sira po sir. 70. Saan po gawa yan? Sa mais? Pamplona po. Ay, Pamplona. Kami Ito po, may mga orange, bungog may kami. Libanan, Mga bungog. Nabururi ka pa ang matao. Ano daw ngayon tamaliwanag? Ngunyan lang nagluwas din karong yan ay. Ano po ang lalagta ma'am? Yung gustong... Ano? Pares po, lagan mo po kayong tang makatikim kami. Kakababa kami lang po kayo sa bundok. Ano? Ay, kagat na sa pisot nga. Kadakulak. Napagkamala niya, sira. Umatalsikan. O, anuan mo ng baybay. Uyod yan nila mong punyong kaya kasag. Pang ulam pa. Yan, itong pitik. Oh, hilingon mo. Hilingon mo. Ayaw man yan. Ito po ay kutsinta. Sigurang na yung katabay ni Lula mo. Kaya ano, sa labay. Palag mo sa sarong ano. Ano nagkagat sa'yo? Hindi mo. May... Ano po ka mo? Maria. Mayong tinidor. Ay, bait kita. Gurat sa titing. Gara na. Ito yan, tinidor. Yan kamo pa na. Dapat ka Taon po nagpili. kung 20. Ay, ano. Ano po yan? Para sa lasa kayan, orange sa violet. Kaiba po. Ay, magkaibang lasa. Ibang flavor. Kutsinta. Ano, talang taon na doon. Sa gilid mo lang dito. Ito pinapatindog niya. Duman sa wallet ni ano. Diyan o, sa bag ko. Hindi nga. Hayop na dara sa lamin. Ara mo na ba yan? Garot tanga. Baka ba? Masiring beach, madarang salamin. Tanga. Gula no? Pero paano mas masiram digdi? Ining orange. Ay ano ining- na nga ran? Kakadon mo na. Hapot ka na, hapot. Kagabi parehas. Bako man yan ang nagluto ka yan. Nagbablog nga ni. Si mama. Pero bentikman mo. Kutsinta. Hmm. Ito mama ka ba? Pakakaw-kaw ko sa baby kasi. Matagas? Kana bino, kutsinta. Punyong nini! Baka mahapot na naman niya si Maria. Ano? Kung anong lasa. Lasang kutsit. Dahil mo ubuson Dahil kami kung ano ito ubuson. ng ano, taat yan, makarakan, ng malinig na ano. Maing ano? Dahil hiwa ko man lang. Eh, purutan mo na. O nini, punyong nini! Pag nasa dayo, dahil na magparaarte. Sira oh. Kuya Robin, oh, tikman mo. Oh. Yo. Ito ko na yung lasa. Titikman taman lang. Violet. Kanini kay punyong. Uwan lang, oh. Mas masiram ang violet. Yeah, nangaw-naw na sa dagat si video. Uto na nagdoong na sa pangasira, oh. Alin? Ano ba gang hina? Takluban mo daw muna inyo. Man kuman lang. Pusit. Ang sariwa ang pusit. Yung ano. May nakuha po dyan pusit. Iba naman na ni. Ay, taga digdi sinting ano. Yung baga, sa kaw. Baka nga, taga dyan yan sa bundok na yan. Si Gobernador. Gobernador ko ang bansang Taglo. Duman to sa sentro. Ngayon duman sa sentro kung sa tao. Itong diretsong pinampong ito. Nini Punyong! Mulin ka?
Hindi binubura. Ban siya pinaglambas lodo sa activities niya. Uy! Kuya Robin, cottage pa din itong may harigi na to. Hindi mo napatalil. Tutututong dyan doon. Tingnan mo. Oo. Yan dyan. Kaputan mo lang. Uy, daraw mo yan pang ano ta. Ako laka kasi rin do ano. Kaya nga. At, Sabot ko. kaya nga. Ma! Ninette, let's go! Ay, inda! Ganda po dito sa beach resort na to. Nini, punyong. Nini. Nini. Magayunon palang duman nini oh. Padya, balakaw-lakaw kita hanggang duman. Ay, halawigon palang ini. Aram mo tong may mga bandera duman. Duman ko sa lahat tauli mo nagsiring. Ala, gato kita kayong ido na yan. Ayam. Nini, baca picture Nini. Baca.